Mga kapuso, 13th century ang gintawag nga Makato ang ini nga banwa sa probinsya sa Aklan nga hindi gali hungod. Inilang bangod nagpamangkot ang mga katsila kung diin bala ang ruta pakadto sa suba. Kag isa sa mga tumandok nagsabat nga Makato. That way, kung sayuron sa Ingles, kagabi naman sa mga katsila amo sini ang pangalan sang lugar. 1901 na sang ginisa ang Makato kag Tangalan, kag 1948 sang opisyal na nga nagpain ng ini nga banwa. Subong nga aga kamustahon tabi ang mga nagbago pagabot sa sahi sang pagpangabuhi nila, kag syempre ang mga mapabugal na nga mga destinasyon. Mga kapuso, from Northern Iloilo last week, mapalayo tanay gamay kayang kadtuan ta this morning, banwa sang Makato sa Aklan. We're excited to discover more beautiful places diri. Kaupod si Ma'am Ryan Roldan. Good morning, Ma'am. We can't wait na makatour sa inyong napakagandang lugar dyan sa Makato. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Magandang umaga din po sa inyo, Miss Darrell, at sa lahat po ng taga-subaybay ng inyo pong natatanging morning program, ang GMA Regional TV Early Edition. Lalong-lalo na po sa buong Region 6. Maayong aga sa atong tanan. Kamusta po ba dyan, Ma'am Ryan, ang pagbangon ng turismo ng Makato? Paunti-unti lang nakatutok pa rin po talaga tayo sa pag-aayos, pagpapaganda, at pagsusulong ng turismo dito sa aming bayan sa abot po ng makayan ng pondo ng ating local government unit. Sa ilalim ng bagong administrasyon ng ating Mayor Ramon Anselmo Monmon Legaspi III, ay ginawa niya pong top priority ang local tourism dito sa aming bayan. This time, iisa-isahin natin ang mga destinasyon na pwedeng ilagay ng mga kapuso natin sa kanilang bucket list. Ano-ano ba ang mga magagandang lugar dyan, Ma'am Ryan? For our tourist destinations, meron tayong Chulay Camp and Cafe sa Barangay Agbalodo po, kung saan napakaganda ang overlooking view. Pwede rin mag-overnight, camping, and other activities. Meron din po tayong Loola's Fish Farm, Miss Darrell, na matatagpuan sa Barangay Kahilo. Ang theme naman nito is agri-tourism. They offer fresh seafoods, pwede rin mag-boating and biking. Nandyan yung Inging Falls sa Barangay Bagong Barrio. Nandyan din ang Salimunot Falls sa Barangay Libang. Meron din tayong magandang trail for motorcycle and biking enthusiasts sa Barangay Kabatanga. Meron din tayong napakagandang Hagakhak Boulevard sa Barangay Baybay. Napakaganda kasi ng bayan ng Makato, Miss Darrell. Magaganda ang bundok at meron din tayong beach sa Barangay Baybay. Ang daming choices, Ma'am Ryan. Every year, we believe na may festivals din kayo na dinarayo. Can you tell us more about this, Ma'am Ryan? Every 15th day of January po, Miss Darrell. Bali, fixed date po yan. We celebrate ang aming municipal fiesta in honor of our patron saint, ang Holy Child Jesus, or Santo Niño. According sa history, ito ay 812 years na sineselebrate. We have our own style na distinct from other ati-atihan celebrations po. Mapapansin po natin na meron kaming kakaibang drum beats, kakaibang kulay ang mga uniform, at kakaibang style ng devotion po ng mga tao. We take pride in our own celebration kasi it is based on tradition talaga ng mga Makatonons. So, masasabi natin na unique and distinct talaga ang pag-celebrate namin ng Ati-Atihan Festival. This time, imbitahan mo na ang mga kapuso natin all over Region 6 to visit Makato, Aklan. So we are inviting you to come, visit, and enjoy our beautiful town, Makato, province of Aklan. Also po, Miss Darrell, we are inviting everyone po to come and celebrate with us on this upcoming Makato Santo Niño Ati-Atihan Town Fiesta on January 14 and 15, 2023 na yan po. So, sa January 7, meron din po kaming beauty pageant, ang Makato Festival Queen 2023, to showcase the beautiful young ladies
their advocacies, and highlighting our beautiful tourist spots. So abangan niyo po yan. And sa January 13, judging po ng Makato Santo Niño Ati-Atihan Contest po. We are inviting you to our beautiful town and witness and enjoy the upcoming Rising Makato. Salamat, Ma'am Ryan, sa virtual tour ngayong umaga. See you soon dyan sa Makato, Aklan. Yes, you're welcome, Daryl, and hope to see you po at sa mga kapuso natin all over Region 6. Mabuhay tayong lahat at viva kay Senyor Santo Niño. Viva! Madamong pakitas ang dapat bantayan sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.